po yung... Ito yung right hand natin sa food po. Ito po right hand po. Ayan. Father God, in the name of Jesus Lord, maraming salamat nga po sa pagkain na ito. Maraming salamat. Sulat mo ka, no? Sulat mo. Oh. So yung mga kaparang Diyos ng Bali, ano, bibili tayo ng cake para kay Kuya Gatcho sa LCC. Tapos yan, papalitering natin. Sulat niya, chin-chin. Ipit o, Gis? Ipit, Gis. From Mr. Star. Mr. Star. Ipit mo lang. Literal na star. Star. Oo. Hindi mo mo isang bato, pitik. Marunong sulat si Chin-chin. Ayan, ang pitik. Mga happy birthday. From ano po? Mr. Star. Star. Daan lang, baka madalawa. Alam niyo yung makalumang papunta kay Ayan na, at papunta na kami dun sa LCC. Matigas pa yung ano, yung kaldero. Malambot na yung tubig. Nagsama ko si anong Marvin na bibili kami ng basta, yun na yun. Kaya na't biglang umulan. Palis na sana kami ni ano, ni Marvin kasi umulan. Dito muna tayo sa ano, silong muna. Yung dalawa nagluluto pa rin. Nilipat yung niluluto dyan sa may bubong. Ayan po yung kaganapan. Mini make upan na siya, no? Si Malapit na Mary. po kasing mag-start yung program. Dadang showdown. Yun naman yung makeup parang anay. So, di ba maganda, di ba? Oh. Oh, ano? Parang ano yan, yung ginagawa namin sa majorette. Sabutin ko Dapat dinala mo yung baton. Sabutin ka, Jason. Ang ganda ka, Jack. At least nakakatawa na si Mary, nakakapagsalita na, o di ba? O, Mary. Salita ka, Mary. Ang ilat, tala. About nga pala kay Benchmark. Yeah. Ay! Meron pa rin. Ano bang ganap dyan? Kusina, may likod ka pa ha? May likod ka pa. Sa nag-host, kay Crystalline. Antayin natin yung cake bago mapisahan yung celebration. Tapos, i-end natin to kasi para yung mga friend yung live. Tapos ako naman mag-live. Puuran to. Kasi mag-umpisa na tayo kung gustong kumanta, pwede. Kaya may Kusina, may likod ka pa ha? Ayan na. Kasalukuyan. Alam mo sa panabit! Kasalukuyan. Kusina, napalaban sa... Lapitan natin. Ano na talaga? Ano ay. Ano na rin natin itong Yung sabihin hindi maganda. Oh, maganda kasi Mary, oh. So, ganyan baga, oh. Oh, sabi nyo na, hindi maganda si Mary. Ay, kusina, may likod ka pa ha? Kusina. Ayan. Huwag mong dipin. Amoy. Ka pa. style. Si Kuya, pag gusto mo pala sa Pala ng Ah, perfect! Ah, di ba, Ate Margie? Sa Ate Margie naman. Wait na ako. Ang ganda, di ba? Ate Margie naman. Medyo wala ng ulan. Pwede na siguro. Bakit dolag? Ayun na, papunta na kami dun sa LCC. Bila kasing umulan eh. Hoy, kaya mag-rambang tao. Ako mo try, bigyan mo vlog. Yan, doon na lang. Ha? Okay na din. Ano, dito na kami sa LCC. Shoutout kay Ungi. Oh, puso.
Ay, ito. Bili tayo ng cake para kay Kuya Gatcho. Ano yung pantay dito? Cake po. Ano kaya masarap dyan? Magkano saan mo? Ayun sir, 425. Ito. Ayan, 400 sir. Bali yung nabili natin na cake yung 425. Sinusulat yung ilalagay. Ano po yung cake nila? Siyempre, maraming salamat kay Mr. Star sa pa-cake. At pauwi na kami ni Marvin. Kitapat tayo ah. Ayan na. Ano na labas? Bakit mo muna eh? Ano yung cake? Alright. Basa. Magkano po yung tinda mo? Magkano po? Ito dito yung isang piraso. Oh, magkano? 80. Isang piraso 80. Paano yung isang piraso 80? Yung price. Yung price. Sabi mo magkano kasi. Siyempre. Diyan sa ano? Sa kanin. Siyempre nagtitinda din Sa ako kanin magkano? sa kanin. Isang takal. Takal. Ah. Bigay ko na sa yung 60. Bigay lang, may presyo. Grabe no. Ayan oh. Iniisiyan ko sana inuwan. Ano yan, pray na. Happy birthday, Kuya Gatcho. Happy birthday, Kuya Gacho! Mag-agong ka na! Aray ko. Mag-pray mo na. Mag-pray mo na. Raise mo natin yung right hand natin sa food po. Ito po right hand po. Ayan. Happy birthday, Gacho! Father God, in the name of Jesus Lord, maraming salamat nga po sa pagkain na ito. Maraming salamat nga po sa kaarawan ngayon ni Kuya Gatcho. Napatuloy mo nga po binigyan, Panginoon, ng pagkakataon para mabuhay at para, Panginoon, sa kanyang buhay na hirang nga lamang po, Panginoon. Sa'yo maraming salamat nga po sa patuloy na paggabay sa kanya, sa patuloy na pagsuporta sa kanya. Panginoon, i-bless mo nga po ang bawat isa, ang pagkain na to. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Alam po namin na ikaw nga po ang aming provider, Lord, at hindi mo kayo pinapabayaan. Maraming salamat sapagkat nagkatipon nga po ang bawat isa sa oras na ito upang makisaya at makisalo nga po, Panginoon. Maraming salamat po. Idinadalangin ko nga po, Panginoon, na patuloy mong bigyan ng saya, patuloy na bigyan ng kapayapaan at enjoy sa bawat isa. So, pinagkakatiwalang oras na ito, in Jesus Christ's powerful name, Amen. Ayan. So, abangan na lang po sa kanilang vlog yung ano. Ayan po at ano, nagsisimula na yung singing contest ng Team Power. Mga angels. Ayan si Kusina yung nauna. Sino sunod? Si Jamila. Ikaw. Sunod si Ate Bidang. Sunod si Ate Maris. Big shortcut lang ako. Big shortcut. Isa na ako. Hindi nga namin alam. Hindi niya alam. Okay lang yun. Alam yan. Tapos sila Ate Margie, si Chinchin, tsaka si ano, si Mary. Wala naghuhugas pa kasi sa ano, si Chinchin, tsaka si Mary. Ang madali niya, pag di nyo kayang kantain, isayaw nyo na lang. Sayaw. Isayaw na lang. Ay, mga hurado. Isang sarap. Kuya.
Vlogger pala din. Hello po. Shout out. Rin ng patri vlogger na. Ayan, kakanta si Chin Chin. Ayan na.
pulutan ng lahat. Ayan na! Defending champion. Siya yung may hawak ng Siya yung may hawak ng golden microphone. Ayan na! Ayan na! Ayan na! Kaya talaga yung pinoprotes na ng lahat. May nanalo na po, may nanalo na. May nanalo na. Anim! Ayan na. Papunta rito ng anim! Hey! Panalo! Ayan na. Ayan, Huwag na tayo magbasa ng comment section. Ayan, nakita ko naman yung performance. Pasuyo po dito yung anim. Anim. Oo. Pasuyo yung anim. Ayan na. Pasuyo yung anim. Tan tadada. Dito. Anak kayo sa live. Ayan, si Kusina, Mama ni Gwen, Chinchin, si Mary, Jamela, saka si Ate Bidang, ano? So salamat muli kay Mr. Star sa pa-challenge na ganito. At least, hindi man sila sumasali sa mga singing contest, nag-game sila sa pa-challenge ng ating sponsor. Di ba? So palakpakan nyo yung mga sarili. Ayan. Siguro unahin ko yung consolation prize. Bidang, lapit ka. Lapit na lang sa harap yung tawagin, lapit dito yung consolation. Ate Bidang, Hoy! Silisip sa kanta yan, hindi sayaw. Yami, Hoy! Mary, Chinchin. Hoy! Consolation po. Tag pa 500 kayo. Ayos ba? Yes! So, thank you po! Consolation prize. Meron tayong 3,000. So parehas kasi magaling yung mama ni Chinchin. Mama ni Gwen, saka ni Rosina. So ulit, silang dalawa. Isa tayo. Ganun talaga, ganun contest. Di ba? Para may challenge, tayo sila ngayon. Isa pa. Alright? Anong number yun? Ano number yun?
Ayan. Para may ano.